mabayadan ka na. Anda! Mabayadan ka ti karne. Pagkakari ka. Baka igadumat tanting ko naman. Ay, Ay, maday. bagkaw. Amo ko na nati iawid mo. Among Julius, aja yun na ya. Nadi kari-kari siguro na yan. Bababasta mixture ban? Supot, Sharon. Nadala tabalo na dahil ito yung ziplock kami. Okay, ito na po ang dayang-dayang. Ayan. Dayang-dayang, te. Balsi, dayang. Balsi ka no! Balsi na ita. Nabago na ang balsi. Balsi ka no. Balsi. Ay, hap-hap. Ah. Anante, balse we na dayang-dayang. Balse Balse. ka no, balse. Balsi. Tentoy ka na eh. Tawag na makita taping kasmaw. It happened at Oklahoma one night in a beautiful moon. Love blossom at Oklahoma. Two hearts that are waiting each June. Love faded away without telling, and left me here all alone. Let me to find my darling that once was my own. Moon sailing on high, please shine down with your light. Moon shining on high, where is my darling tonight? Love, tell her my love, tell her I'm quiet away. Waiting in Oklahoma and hoping she'll come back someday. Ah, nalain eh. Kita. Naglain na tiroseng. Oh, pil na tiroseng. Sige, tiroseng. At kindak-kindak pa ko. Moon sailing on high, please shine down with your light. Moon shining on high, where is my darling tonight? Love, send her my love, tell her I'm quiet away. Waiting in Oklahoma and hoping she'll come back someday. Waiting in Oklahoma and hoping she'll come back someday. Abay Nabanog ng... nagijay, nagijay. Nabanog ng tirisong kuna na pa'y kagat labi. Ay, aday balak kanya. At kindak-kindak pa ko. Kung kuna na ng tiroseng, ne. Aday balak kanya. Kung kunam na ng tiroseng, ne. Kagat labi pa siyang kumakan sa Aray kumot. Ay, pil na gamin day jay. Tatay iso na gong ungay. Nak makasala, jak makasala kung kuna na jay kusina. Ibalutan naklatan natin ti semiet. Kuna. Ada,
da kanyang. Ana man eh. May suhol ka ano? Ada basol da kanyang dagiti duwa. Na. Ada to yung side ko Alam mo tijay. Ate garod ni duwat to. Ana karo. Ada. Ang puyo. Dagi niya yung bagang nga ipasupot ko. Pagkukudwan tayo dumawat kayo mitang. Diba ante? Nang aday jay. Sakti ba ilang mo na dyan pina? Ike. Agtal na ka Ike. High blood ka man nun. Haan ka, ito yung kwento ko lang. Di ba yun Ada garod ti basol na day ti duwa kanya. Agbilbirok dati karne. Niloktan da jay bag mo tatay. Hoy, excuse me, hang nga mabali maikanti karni day kapat ko, ha? Social ate kan na ti karne. Hindi na day na nga. Ate, basta kanya Charot. kare-kare ah. Ha? Kare-kare. Diyan Diyos, itit mo man, day jay kwa. Jay sabaw ti kare-kare. Day, sabaw Awan lang. lagi jay al-alyanan. Nakita kay kusina awanin. Uray jay aramang lat tagaro. Among dada jay, Ana. nagadungain na po eh. Inapoy lang garod tinabaten. Apay ko na, Oh. aday na, itda. Ay. Anda mabalin mga ninapoy, apay ko na, handa nga makapanganti. Atoy ti karne, atoy ti, di ba? Kare-kare. Asdal. Kaya Dapat tayo, pinakbot. may isang nga kawali nga, Inapoy. inapoy. Agadong. Inapoy. Agiawit tayo amin din na poy. Ay, dapat ka abay nagayam. Ana. Pansin! Nagadunga. Awan na nga ti pansin kanyayo. Apay madig nakita tatay. Yung kitain man, nagpintas di titingon. Pansit mit lang tinabatin. Kung kurang bitigyan. Ape, ana e busti kare-kare da. Uy, naibos. Di gulat ka nga Tirusay. ba? Ininawa na gartikal kalderon. Ay na, ang garodon na. Eh, so pa'y matibal palakag tatay nga isupot ko Uy, uma. Dahil tatay kumamangmangan tayo. Dahil kaya kumakingin. Kangkanin tayo. Isupsupot tayo nga kaya. Dago Kuma, sa'yo. haan mo garodon. Sayang. Dapat kumaadjay magsiplak mo kain pasam mo kumakanyamay. Ay, ang daming ikwa. Agripil dabay. Buti na lang nakadalawang plato ako kanina. Okay. Atoy men may isang request. Ha? Ay, dagsalan eh. Wow. Makasalan pa yung tatagita ko. Manot tawin na galing na kita. Ang mamot Ay, wait. Makasala da pa'y mo. Wait, garo. Apo. Garot ka. Si Kanto pa'y makasala ka. Hoy! Happy birthday kay Auntie. Auntie Nits! Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday. Sinabi, ay! Happy birthday. Happy birthday to you. Ay, sabay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Ayan, may isa pa rin na request from Team Senior Citizen. Siyempre, kasama si Lula Rosing doon. Ayan. May pintas gamin na ganang tiro. Apay ka nung asya. Tapos dahil yung iwat na kayo. Boo! Talaga nga, kagatin na pa kayo. Okay, may sama rin nga balse. Na, agidad kanto magkasta kanto Hoy, malagsala. kung dadating ako sa ganyan, paano ka kaya? Oh, dadating ka din. Sa uka. Oh, ganun. Rico? Okay, ato yung manente, may isang balse nga niya. Yung di ba, ante? Buhin ko na muna. Ate Fe, Ang tirosay. umutot ka ba? Bakla nagsasalita. Nangangamin Amoy kare-kare. Ay, bakla nag-toothbrush ako. Utot ang sinasabi ko. Kaya nga, nag-toothbrush ako yung lumabas, toothpaste. Ah! Last mo na yan, ha? Last mo na yan. Okay, ito na po. Hindi na po makakanta yung mga Hindi siya amoy toothpaste, amoy kare-kare. Alright, basta! Para kayo naman, Tirosay. Ang sana ka. O, kitain nyo ba? Kitain nyo. O, nakakatawa na.
awet na ka, tenisin pa magustukin ka. Ore ada amin kanyak ariga, ore kaino ako puntuta, ore kaino akas pasungnuta, nuwas man nakriknak mapagmaya. Isip, umisip ka man biyag ko, lawlawagang mangkay barukong ko. Daisip mo, isip mangay ayo, daytoy pusong natwang tilindo. Kagat base! Isip mapakabiyaga, agur oray dagit mata. Emisip makaagas, mangliliwat ni kaungga. Isip maduti sa wena, ada isip mamakagura, ada isip maray awet na ka, isip pa magustukin ka. Oray ada amin kanyak ariga, oray painuag pupuntutak, oray painuag paspasungnutak, nuwes man nakrik ng mapagmaya. Isip, umisip ka man biyag ko, lalawagan mangto'y barukong ko. Daisip mo, isip mangay ayo, daytoy pusong natluwang tilindo. Isip, umisip ka man biyag ko, lalawagan mangto'y barukong ko. Daisip mo, isip mangay ayo, daytoy pusong natluwang tilindo. Kitayin nyo man ang tirusing ni muno nga nagtugaw. Nanti Ruseng. Tirusing! Nantirusing agmarmaritis maninning. Atoy nga may isang abal si Apo, kit ikwento mi kanyayo, kit dagijay kismusa. Kaya chwa dagijay? Kim ka no damdama. Nantirusing excited. Kitay magmarmaritis ka man ng diabay mo. Amarisol? Siguro, dadapay may isang Ay, request naman na yan ng birthday celebrant. Ay, ni Auntie Nits. Ni Tita Nits. Ang Si sideways. Seaweed Ken Hot Legs. De, si Hanya si De. Si Seaweed. Right. Sarah. Si De, si Seaweed, hot legs. That first scene was the church and the courtroom, where we claim each other with tears of joy we cry. Our courage wish this love there forever. As we walk from the church side by side, the next scene was a crowded courtroom, and like strangers we sat side by side.
Madamdama, dagi jay rayo-mayo, ante, ah. Ay tati, bagbagan nga senyor, no kaya ta, nagklay ang sala ng tinay. Sugar, nakitutak pa si kayo na bayan na. Kuna yan eh. Wow, naya, permiya. Kumpira nga dato si ka. Ante, mabaling ka nga dansi, Ray. At dabay nakita at tuwad-tuwad pa giting ka. Naglaying ni ante. Ay na po, ang damdaman tumaagin na nakapay ng basit ante. Nantirasing kitam ni. Hapo. Damdama, damdama anak manon. Oh, damdama amok ti kantana day take. Anya nga rod. Ajay ko ano. Okay. At istoryam? Sikat na dahil istorya Ano na. nag-istorya ang tatay alibo? Ipulagid na mut kanya mut na istorya na. Nalpas kami di alibo. Oo, Nalpas nga. kami di kwa. Nalpas kami di jay lakay akalbo. Oo, nga ron. Jay kultiger. Baka to kami tikismusa to. Isang kukakat. Bari-bari apo. Kanta lang nga to. Numatamaan kayo sa pole. Nagpaiso ka day? Bari-bari ka raw. Wait, bari-bari nga rudon Kanta lang nga po. Wait, kanta lang. Huwag mong subukan. Masisira buhay mo. Baka dahandak to makaruwar damdamat. Wag mong Naganda ni Julius. Nagdakil bagay ni Julius to kata na tagay. Sige ka rodan. Ate Gara. nga pa oh. Ah, Ate apo ti kanta nga. Pero di kita chismosa. may sabay, may sabay, may sabay. Para di kita chismosa. Lula, biro lang. Okay, chismosa. Di chismosa akaruga. Nagtutuwa ka man, Laing, Doag istorya kasla isut kalaengan. Amin nga isyu ket istorya enan. Istorya enan amin nga karubanan. May sabay. Di chismosa akaruba Pusin mo. ket subsuban. Luwag Pausip yan. istorya kasla isut kalaengan. Istorya enantay balasang karubanan. Nga nasikukan kano di kaadwan. Sana all chismosa. Sana all chismosa. Sana all chismosa. Ay chismosa nga kakaroba. Sana all chismosa. Sana all chismosa. Sana all chismosa. Ay chismosa nga karoba. Sana all chismosa. Yak kayat ah. Chismosa akaruba ket subsuban. So ag istorya kasla isut kalaengan. Istorya enan amin nga karubanan. Nga nasikwan kano di kaadwan. Ay, mali pa yung lyrics ko. Sana all chismosa. Sana all chismosa. Sana all chismosa.
Chismosa, sana all. Chismosa, sana all. Chismosa ay chismosa nga karuba. Alright, bari-bari abot. Ang tamaan sa pool. Sana all. Apay kay mo dahil Manahimik sila, Tapay kami may nanahimik. nuad at chismosa dabartek. Ay, namdamang Di ba, te? Ay, Oh. bon. Nuad at chismosa, kadwa na jay. Bartak. Bartek. Naku na nante. Mamarta. Marmartek. Bari-bari apo, dagi jay marmartik din. Ala kayo. Charot. Nagatudan ni baka barsakan dak tibutit to. Ah. Ba't di na agad barbarsakan tibuti aya? Okay lang, Angkel. Kaya sir. Okay lang. Hang kanong ano, bari-bari, matamaan sa pool. Made, agin inom da lang, made Wey, nga akwa. ang dami tagbarbarte. Oo, agin inom da lang. Charot! Kitain tayo man damdaman no adag pula-pula daw dito. At dati ko agreak. Ay, kasi. Okay. Ay, at dala kitaktak tayo eh. Ijay. Ay, Ito. nakakuha ni Kuya Tatay. Wey, Nabartag. nabarti ko. Nagsapa. Anong oras pa ilang na ilas 9? Tapay. Adapay duwa nga oras. Dapat 2 oras may apo Ate nga kanta kasaya kat kwa. kanyayo. Ilocano, Kintagalog. Wey, pagtipuni mo. Pagtipunan me. Ato yay. Madi kayo barbarsak tibuti Apo. Nagkantada lang apo. Manile, Ayan, mo. Pero sayang, nagpalakpak kami din ah. Ang kasta. Noang kanog. Nana? Numadi kayo, palakpak ko Ang kwa. sali. Kahit mo? Ang sama ng loob niya pumalakpak. May pairap. May pairip pa siya gano'n. Nagadugayan tiyag nagan tiro singit to. Wait, rosing 1, rosing 2, rosing 3. Uso ti kursing tata. Happy Kursing Day. Happy kursing day kang kunada. Uray, ano nga, lotion. I-lotion mo aming nga bagay. Rupar ka, kursing lata. Wait. Kursing ka ron. Yung baga naman. Aglib-lib ni auntie ang Ay, lakate. haan. I love you, Lula. Joke lang po. Awan karnan damdama. Haan na ibsupot na. Di ba tayo? Ibabawi na nga road. Hindi kita magkagat labi maninanting ka ako kagurgurak lang. Nalpas kayo. Nag-meeting kayo? Nalpas kayo nag-meeting eh? Ayan, para dagiti kwa. Ang kawawang bartak. Dagay kayo nga, bugbugpugin dagay dyan chismos ang asawa requested na. song. Di ba? Kuya, pa yan tubig, kuya. Kuya. Alright! Si Boy ang kawawang bartag, hindi siya gumagastos. Narawat siya sa arak, kasjay din sa pulutan. Ay, nabay kari apo. Inot-inot siyang naglilibas, pasiwapal na lagi na lang ang nasa lamisa. At doon sa tinga ng kalsada, bumangking siya at naglalaaw. Nagtatango, nagcha-cha-cha, kahit walang tuka. Ang kawawang bartek, palaging nauulaw, nagtatayag ang kanyang lubong. Nasaan na si Kuya? Ang kawawang bartek, dahil sa sobrang bartek, di mapigilan ang pagsasawa.
siya nag-aawis ng kapal. Ang kawawang Bartok, palaging nauulaw, nagtatayag ang kanyang lubong. Ang kawawang Bartok, dahil sa sobrang Bartok di mapigilan ang pagsasaruwa. Agis mo pa'y diya'y intana. May sabay. Ang kawawang Bartok, palaging nauulaw, nagtatayag ang kanyang lubong. Ang kawawang Bartok, dahil sa sobrang Bartok di mapigilan ang pagsasawa. Agis mo pa'y diya'y intana. Pumapalakpak si baby, oh. Bumungit na kanyang jayo. Siguro ni Papa lahat. Ay, ada request ito. Ayan, kwento kasi kayo ng